Wow! Wow na wow! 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 Oh! Oh! It's more fun. What's up, guys? This is James. I am Mario Depong, and we are the Yanong Lumad. So we have a new video, but before that, Don't forget to subscribe hit the notification bell and comment below. and please follow on our Twitter account at At Yanong Lumad 03. Let's capture the moment. Exploring the beauty of Barangay Poblacion, Municipality of Alegria. Ginoo ko matako na siya. Mana mo Tony ang lake mainit. Pagka na mo giapas ang orange nga kuan color. Wala na mo na stand. Hindi na po namin naabutan. Hindi na po namin Kana mo rin totoy mi Maria. Nato ka lubak ganito. Eh wala tinudan na lang. Naamo kay tinuod na nga story. Bulkan mo na siya actually. Tell about the story. Tell. Ikaw na. Yeah. Ganito po ang bagan naman kita. May danaw dati. Yan pong may bukol na bundok. Pero Bisaya ka. Inaguri ang aktibong bulkan dito sa Alegria. Ang pangalan niya ay Bulkang Maria. Hindi po ako sure kung anong Maria ba siya o si Sol siya. Pero active na siya, to be honest. Yan ay tinaguri ang sleeping volcano. At yan po ang nagbabagang balita sa oras na ito.
gumamit na. Nasasapakit ka na sa view sa city, try mo dito sa bundok. Try mo sa poblasyon. Baka ma-fall in love ka sa view